Pero si Kuting na presidente na, na siya yung may power para makipagsundo, hindi lang sa China, kundi sa iba't iba pang mga bansa para magkaroon ng peaceful, what? Peaceful agreement, peaceful relationship. Doon na yung so, paano, na kung gusto niyo magkaroon ng pag-uusap sa China, sa leader ng China, ando doon na yung ambasador. O dapat inusunusan mo yung asawa mong bigaon na masamang pinakamasama sa buong mundo, di ba? Okay. Kung interest ng Pilipinas ang sinasabi mo, paulit-ulit na lang tayo. Ha? Pwede kang makipagkaibigan sa lahat. Hindi ka pwedeng umarte na akala mo nang girahin ng China. Kung tayo-tayo lang. Ito ang pag-uusapan natin sa video na ito kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Sabi niya hindi tayo makikipag-away. Oh. Tapos ngayon biglang nagtapang-tapangan ng buhakan ng ina. Ang sabi ni Marcos Jr. Sagot niya doon sa kaya Ferguson. At several levels, several, uh, in fact, In January of last year when I went to Beijing and I visited with President Xi Jinping that is what I proposed okay siya daw yung pistok pistok siguro kung totoo pinagsasabi niya a kind of hotline between us so that if there's a message that needed to be sent from one president to another we can be assured that the message will reach them okay and we have sort of established there are several there are uh, points of contact at the ministerial level, certainly and the sub-ministerial level as well. So, nakita daw sila noong January of, the, of 2023, you know, napag-usapan yung ganyan, this uh, conflict, pero yun na nga, wala siyang person, uh, wala siyang contact, wala siyang direct contact. Bakit wala siyang direct contact? Ibig sabihin, weakling siya. Ibig sabihin, ayaw niyang makipag-ayos sa China. Kasi remember, Pangulong Duterte went there, nung no, tong panahon ni Kuting, tinanggap sa ni, uh, ni President Xi. I don't know kung anong... Uh, well, tinanggap lang siya, dun, as a former president, as a former friend. Pero si Kuting na presidente na, na siya yung may power para makipagsundo, hindi lang sa China, kundi sa iba't iba pang mga bansa, para magkaroon ng peaceful, what? Peaceful agreement, peaceful relationship. So paano magkakaroon ng peaceful relationship? Imbuha eh, ka ng ginimis, kung siya nga walang peaceful relationship sa kanyang kapatid at sa kanyang asawa na ginojombag siya, how much more na magkaroon ka ng peaceful relationship sa China? ba? Diba? Kaya sabi ni Ferguson, but you don't, you, you, but do you have a personal line to President Xi? Uh, ang sagot ni din, not yet. I'm afraid. Magto two years ka na. Wala kang ano, wala kang, uh, personal uh, contact sa kanya. Iambuha ka ng ina mong asawa, umatend ng Chinese New Year. di ba? Kasama yung... Um, Ambassador ng China na kung saan na uh, uh why is it sabi niya nung inainterview siya ng ano ng main ng media why is there media here yung nagmukha siyang butangherang you know butangherang shonget na mukhang corduroy ang pagmukha niya naalala niyo yon ang ibig ko sabihin nag-attend ng ng holiday college Chinese uh, New Year chichu kasama yung Ambassador nandoon yung asawa mong buang yung asawa mong punong-puno ng nikutin at punong-puno ng kademonyo ha, anak na si satanas, dun noon, doon na yung pagkakataon na kung gusto nyo magkaroon ng pag-uusap sa China, sa leader ng China, ando doon na yung ambasador. O dapat inususan mo yung asawa mong bigaon na masamang, pinakamasama sa buong mundo. Okay? Na baka naman pwedeng kausapin yung ambassador ng China na magkaroon ng communication between you and President Xi. ba? Diba? Pero ayaw mong gawin. Ayaw mong makipag-usap. Kasi what? Meron kang personal agenda. Ayop ka. Hmm. Sabi ni Ferguson, let me just ask you this question. I want to come to what is that you want from Australia because that's obviously one of the reasons for your visit and your speech as well as I Ano bang gusto daw niya sa Australia? Diba? Oh, ano bang gusto? But the former president of the Philippines, Duterte, was making overtures to China, very strong ones. Have you decisively move away from China influence and back into Americans' orbit? Kasi ginumpara nga, okay ng interviewer, na nung panahon ni Duterte, eh maayos yung relationship ng China and the Philippines. So, tinatanong siya dito na, oh, eh, nilalayo mo ba ang Pilipinas sa pakikipagkaibigan o pakipagsuduan sa China at, you know, ang pinapanigan mo na ay uh, sinabi ba Definitely America. Okay? Yun ang ibig sabihin dito. Tapos sabi ni Kuting, I think it's important to make very clear whatever the Philippines does, the Philippines does because it's in our interest, not because it has been dictated upon us by anyone. Really? Di ba? Kung interest ng Pilipinas, ang sinasabi mo, paulit-ulit na lang tayo. Ha? Ah, pwede kang makipagkaibigan sa lahat. Hindi ka pwedeng o Marte, mo nang girahin ng China. Kung tayo-tayo lang. Okay? Kung tayo-tayo lang, 'di ba? Ikaw na rin nagsabi ko, Ting. Na hindi tayo pwedeng pumanig sa kahit saan bansa na pag nag-aaway sila, hindi tayo dapat pumanig kasi isang bahing lang na mga 'yan, mawawala tayo sa mapa, umatatalo ang Pilipinas. Oh, pero anong ginagawa mo ngayon? Nagtatapang-tapangan ka. Wala kang pakialam na magkagyera ang awayan ng mga bansa, ang awayan ng mga malalaking bansa ay gusto mong makialam tayo imbis na kausapin both parties na maging friends talang tayo pare-pareho dahil kawawa ang mga Pilipino na magbubuwis ng buhay. Historically, lagi naman tayong kawawa kahit noong panahon ng gera ng Hapon. Okay? panahon ng gyer ng Hapon at ng Amerikano, nasa history natin, paulit-ulit na tayo ang Pilipino ang nagbuwis ng buhay, maraming buhay. Hindi ka pa ba natutong hayop ka? Naibis na hindi lang lang magpakipagkaibigan na lang? Okay. Ngayon, you know that already, mga palangga. Alam ninyo kung ano ang purpose na ginagawa nitong hayop na presidenteng kuting na ito kasi ang tanong, ano ang naging agremento ng mga taong sumusulsol sa kanya? Especially yung kanyang ahas na asawa para awayin ang China at para pumanig o okay, sa mga mayayamang bansa katulad ng Australia at ng iba pa. Okay? Ng Amerika. Okay. Ang sabi ng hayop niya, ni, Mar ni Marcos Jr., as I, I, as I explained it to President Xi, I said it's my duty. I took an oath to defend the Philippines and anyone who will help me in that regard, I must engage, uh, engage with them. Hindi totoo to -toto palang nga, di ba? Kasi ulit-ulit na, anong oath pinagsasabi ni Kuting? Is sila mismo sumisira ng bayan natin. Itong usapin between other countries, Japan, China, Australia, pistok-pistok, eklabos eh, niyan. Ito ay mga kadramahan. Kasi kasinungalingan, way ni Kuting para makapag-travel abroad. It's not about really gera-gera. It's not really about parang kunyari bilateral, trilateral agreement, chuchong ganon. This is all about kalechihan. Kasi ang totoo, ang taksil sa bayan ay sila mismo. Dahil kung gusto ni Kuting na ayaw niyang kahit sinong bansa ang kumuha o you know, agawin ng isang pulgada, isang inch, ng isang Metro, okay, ng lupa or something, hindi niya hahayaang binababoy ng asawa niya, ang pa, ng pamilya niya, ni Tambaluslos, mismo ang taong bayan. Actually, tadako tayo dyan, kasi may mga sinabi siya dito later on sa kanyang mga interview. Isa-isahin lang natin ito yung mga importante. Okay? O uh, uh, sabi ni Marcos, ah, uh, ni, uh, what do you call it, ni uh, Marcos sabi niya, I think the, the situation now between then is quite different. Ah, Sabi Kasinifer goes on, What's your predecessor getting too close to China? Sabi Ni Kuting, Well, I think the situation between now and then is quite different. And I'm sure he did what was in his judgment. That's Pangulon Duterte, I mean, was the best he did. It was, he was closer to China rather than the United States. And maybe because things have heated up a little bit. Bakit, you know, bakit mas malapit si Pangulong Duterte, ba, diba, sa China? Kasi nga historically, yung pagsakop sa atin, pagsakop ng mga Amerikano noong unang panahon, ba? Diba, noong unang panahon sa Pilipinas at yung mga injustice na ginawa noong panahong yun, 'yun ang kinagagalit ni Pangulong Duterte. 'Di ba? Na talagang nilapastangan tayo noong unang panahon. Hindi lang dahil trip lang ni Duterte na gusto niya lang makipag-away or something. Historically, may pinagbabasian, meron siyang hugot. At ganun din naman si Kuting dati, di ba? Galit siya sa mga Amerikano kasi sabi niya, kinidnap sila ng mga Amerikano nung sila ay kinuha nung 1986. Nung sila ay what? Pinatalsik ng taong bayan at ng mga dilawan na ngayon ang iba sa kanila ay tahimik na. Tapos ngayon, Mamaya, hindi niya na mabanggit-banggit na siya ay kinidnap eh. O, oh, kinidnap. Sa, sa, mismo sa tatay niya, kay Marcos Sr. at pamilya niya na sinasabi kinidnap sila ng mga Amerikano noong 1986. Okay, sabi ni Kuting, but we have a, to, but uh, together, sabi niya, with Australia, we have visiting forces agreement with the United States and Australia. There are the only two countries that we have them with. And we have mutual defense treaty in the United States which has been there for decades. oh sabi ni reporter, how is it important from your point of view that Australia has chosen to acquire and build a fleet of nuclear power submarines? O, gagawa sila. O, sabi ni Kuting, o, decision niya ng Australia, da-da-da-da-da. Sabi ng reporter, do you support? O, ano sabi ni Kuting, I support AUKUS, you know? AUKUS is, US, is at AUKUS, one, two, three. I think it's a, yung trilateral agreement ng Australia, United Kingdom, and US, you know, nakapag- yung pinag-uusapan yata doon yung about national security, yung mga uh, kasama na rin siguro yung economic, yung mga may mga pagbabadya na